morning! Good afternoon! Tara, mag-drive ko ngayon. Hi! Laki na mukha ko. Wala pa tayong viewers. Hi guys! Tinawala ba? Wala pa. Ay! Naku, may nakapaging good ka siya. Good morning guys! Hi! 3,000! 5,000! Hello! Yun rin? Hindi ko alam. Hi guys! Wala tayong mukbang ngayon. Gagala tayo. Sama ko si Ate Alvia. Sassy Moms! Hello! Sassy Moms! Hindi yan! Hello! Hindi yan. Char! Hello po! Good afternoon, good morning, good evening! Hello, hindi yan! I miss you na! Sarap ng kinain mo kahapon. Kagabi. Oo, kakulab niya si Marte Atendido. Sassy Moms, hello po. Hi, 6,000 viewers. Ano ko sa benta? 6,000. Hello. Nakakaya. Wala man akong lipstick. Ang party mo. Lipstick? Hello po. Makikipag ano kami ngayon ni Ate Alvi. Makikikain sa ano sa mga pinsan niya sa Bulaon. Bernadette Gaza, hello! Mga ka-cookers, yes! Mga ka-cookers, hello! Wow, totoo yan. Yung ano, yung ilong ko, totoo yung ilong ko. Ang pretty naman. Mas pretty yung nagda-drive. Gala pa. Gala pa more sarap naman. Ano yan? Hello po, Nino Denny. Yun rin. PJ Family Mukbang. Hello, si Moms. Patingin. Si Ate Albi. Yan, hello. Hello po. Siya yung nagda-drive. Ang bilis, hindi ko maano yung anong pangalan nila. Basta't nag-ano tayo. Saan sabi ni Ate Det? Sana all nakakagala. Sana all nakakagala. Makikikain lang ah. Makikikain lang tapos uwi na. Hello Team Bids! 21, hello, 21,000. Magkwento ka. Shout out from Roque. Mangalgal ko gamot. Kagal-gal lang. Gagalgal ako. Tami tombay, cellphone. Maya pa ba lang? Sama kami, sabi ni ano, PJ Family. Tara si Malu, Marilu. Si Marilu, ano sasabihin mo kay ano, Dapo DB, kay Ate Alti. Tara na. Yan. Sabihin mo na. Yung ano, yung pancake challenge. Yung pancake challenge yun. Pancake challenge. Oh. Cook like crazy. Hello mga ka-cook like crazy. Maka-cook like crazy. Yeah. Cooker. Di ako sumama. Ay. Oo sis. Sabi ni ano PJ. Tig ano yun tig pila na. Tig ano, di ba? Tig 25 kaming dalawa. Ay, 50 pieces. Yes. Jonalyn. Saan kayo pupunta, Mang Kapu TV? Sino yan, Jonalyn? Oo, si ano?
Nag-ano na anata. Kilala. Pasayt me. Nagpaside. Pasayt me para ako manikal. Ganyan. Yan. Nandito na tayo sa ano. Sa highway. Sa highway. Papunta na kami sa highway guys. Yan. Dapat pala may dalaang car. Crazy. Ay, Diyos ko, ako like crazy. Malago ko ka, no? Malago ko ka, no? Malago. Haggard ko nga. May nga kinis ko lamok na beng, eh. Kaya haggard ko ngayon, eh. Puyat ko. Eh, daral ay, kaya nga lamok kareta. Ingat kayo, sabi ni Bids. Ate Bids. Wow. Hawakan no, Tim Bids. Salamat. Kaya kinis ko lamok na bengi ko, cry crazy. Pag-isa ako laki ako. Christina Alvido. Alvido. Hello Val, hello Alvi. Hello po, ma'am. Pasalubong nga natin. Pagdalada ka minudo ting bids. Ting bids minudo. Chicken, oh. Chicken. Oh yeah. Valerie. Babaeng maarot. Kuya, uwi na kayo kasi dito. Pagluto mo kami ng minudo mo. No, Ate Albi. Oo. Saan may lalagay? Ay, may saan maglalaro na. Sa masang kimpang ko. Hi! 19,000 viewers! 20,000! Mag-lipstick ko pa. Kaya ako lalabi. Dagol ko lupa eh. Laki ng mukha ko. Ang galing mag-drive, oh. Ikaw, ali ako. Puyat palagay niya yan, sis. Ganda. Yes, pa EJ Family Mukbang. Maganda talaga si Ate Albi. Walang kakupas-kupas. Wow, thank you. Ito na yon guys. Papakita namin yung dalon. Yan. O yan guys. Kung pupunta kayo sa amin, ito yung daan nyo. Daan. Yan. Papasyal kayo na. Papasyal ka. Papasyal namin kayo dito guys. So yan, ginagawa na naman. Sisirain tapos gagawin. Oh, walang magawa yung mga taga Pampanga guys. Yes. Hi, 12,000 viewers. Tula natin vids. Joke lang. Ayan guys, nasa tulay na tayo. Tatalo na kami dito. Hindi ko nagaya yung buhay ko kasi ganito lang. Single pa rin. Single pa rin. Walang jowa. Nasaan si PJ Family Mukbang? Malis na yata. Kakasa ka ba sa amon ni PJ Family Mukbang? Oo. Ayun! PJ Family Mukbang. Kakasa daw siya. Ang challenge mo ay accepted. Accepted daw. Kaya niya. Hindi ko kaya. Yan guys. Oh. Nandito na tayo sa ano? Sa Gulangko? Gulangko ba? Santa Rita. Ay, Santa Rita. Kaya mo yan. Panis. Ay, truly lit atin det. Kayang-kaya natin yan. Kaya-kaya ni Madam yon. Pancake pa. Diba? Gustong gusto ni Madam yan. Bagyo mo yan kanito.
Gisangan mo ito. Oo. Gusto ko yung may egg nun. Ay, taray, may egg. Sila ba? Lagot ko Mm-mm. pala tiyan, Ken. Laki pala ng tiyan ko dyan. Yung panganan, baby. Hawa ka kaldo. Ayun. Namiss kong gumala, mamshi. Pinang siya. Ay mo. Moment. San Fernando. Yatin det. Andito pa ako. PJ Family Mukbang. Accepted daw yung ano mo, sabi ni si Salvi. Namiss daw ni Atendet gumala. Pumunta ka na dito, Atendet, sa ano, Pampanga. Uwi na kayo. At magkukulab kami ni ano, Cook Like Crazy. Crazy ba? Hello mga ka-cookers! Ayan. Today magigisa tayo ng pinaupong manok. Pinaupong manok, pinaupong bakla. Kaabang-abang yan. Sino? Si PJ Family Mukbang. Kaya na daw yung ano, 25 pieces. Kaya mo yon? Ubus mo yon? Ang bigat-bigat sa tiyan yun eh. Si PJ nga parang lasing eh. Pwede. O, diba? Ka-cookers. Hello mga ka-cookers! Ka-cookers! Hindi ko kaya yung ano, bandang dulo na. Uy, 10,000 viewers tayo. Tapos 4 lang yung thumbs ako. Ano ba yan? Thumbs up naman dyan. Pero lang thumbs down. Collab tayo sabi ni Bernard. Oo naman. Uwi kayo. Uwi kayo. Personal ko lang. Yes. Personal collab. Yan. Magluluto si Cookers. Lily Bernarte. Hello, Lily Bertarte. Hello po, ma'am. Kamani. Kamani daw, kamani. Sana all may mani. Excited kami sa pancake challenge. Excited daw sila. Sino? Si PJ Family Mukbang. Kami di kami excited. Charot lang. Love you. I love you, Lily Bernarte. I love you daw. Suya? Masabi mo. I love you. Yan guys, nandito na tayo sa ano ka rin? Papuntang ano ba to? San Fernando. San Fernando, papunta sa Ay, trulilit, Kuya Mac. Ang dami pala ka dito. Kanina lang bumili ako sa Santo Tomas, 200 pesos. Tuki ko, eat with rocks, Kenny. Tara, Rox! Suya? Oo, yan o. Tuki ko, Tara, rocks! Go, rocks! Punta kami Rocks. Pulaon, Rox. Punta kami Bulaon. Kikinakmada mo, kagigising ko pa mo. Nakatsura. Talaga ba? Baka natatakot ka, Cook Like Crazy Natatakot ka sa palaka. Huwag ka matakot, parang nakita mo lang ako. Saan ba punta nyo? Dito. Christina. Christina. Avedando? Avelando? Sa ano po sa Pulaon? Bulaon po, ma'am. Sa ano, kamag-anak ni Ate Alvi. Kamag-anak ni Ate Alvi. Makikikain lang po kami. Invite. Invite po kami, ma'am. Invite?
Ayan, 7 thumbs up. Diyos ko, 16 tayo dito. Tapos 7 lang yung thumbs up. Magkwento ka kanila. Paano? Baliw. Agi sana yung baby em nganda. Ay, liko man, rocks. Kailangan sumarkalita ko. Kalakalalita mo mamangon. Ngayon, isungi kay katamo mo. Ito, pwede tang kisangan ni pamangon. Pag-girl ko ah. Yes, ito nga chutake nga liwarugal. Kailangan, pag-girl ta susuko. Balo mo yan, di ba, rocks? Ito nga chutali liwarugal. Pag-girl susuko. Pero ito nga chutake katambla mo. Dragon tang mamangon. Tangita na managay. Tagalog kayo, hindi nila maintindihan. Ay, oo nga pala. Kailangan Tagalog. Hirata. Hirata Hirata. Nerissa. Nerissa. Hello, shout out po. Hello po, ma'am. Hirata Nerissa, shout out. Hahaha, true. Kailangan itang kutsara. Kung kaya katam susubo tayo nga, karas kayo nga liwa, kailangan ditak dito. Jason Laksamana. Hello, Lods. Hello po, kuya. Hello po. Charot. Laging pa, bebe. Hi. Cook like crazy the food TV. Shout out. Kanina pa kita siya na shout out. Kuya, cook like crazy. Face reveal nyo yan, gwapo yan. Oo, gwapo yan. Kamukha niya si ano, Piolo Pascual. Christian Bautista. At magaling niya magkanta. Kumanta yan. Yes. Face reveal nyo. Ano yan, gwapo yan. Hindi si ate ko. Ha? Hindi si ate ko. Ano? Ano kanta, no? Papuntang Megadike. Baka maniwala sila. No? Sabi na cook like crazy. Totoo yun. Patrick Susi! Hi! Patrick Susi! Siyempre maganda ang Sister Alvin. Ano yan? At hindi. PJ Family Mukbang, abangan mo ang pancake challenge ni Albi Sarmento. Yan guys. Papunta na tayo sa Megadike. Oo, papunta na tayo sa Megadite. Ano yan? Yes! It's RL! Hello, katropa. Oh my God, katropa! Hi, miss you na! Hi, miss you na, katropa! Bakit di ka na nag-upload? Ay, nag-upload siya. Chicharon nga yung last. Matagal na yun, di ba? Hindi, kakakain lang niya ng chicharon bulaklak. Ay, wow! Sana all may bulaklak! Ito yung Megadike. Ito yung Megadite, guys. Kung saan meron daw aswang. Ayan. Ganda ibig ko. Nino, halimamasak. Makikiangkas. Gagalayarin ka, no? Nino? It's RL. It's RL! Sama ako. Tapos yayakap ako sa likod mo. Charot lang. Ayan, guys. Si It's RL. Gwapo Supportahan niyo yan. po siya. Yes, supportan nyo siya, guys. Si It's RL. Mag-subscribe na po kayo. It's RL. Yes, siya yung unang-unang lalaking. Lalaki! Nagpatibok na. Yes. Ano yun? Andyan kami sa wala kayo. Ano yun? Thank you po, sabi ni It's RL. Welcome, basta't ikaw. Basta't ikaw, love kita. love. Kuya Ma, kailan kayo with sa Pampanga? Yan.
Kanta ka daw, Kuya Mac. Sabi ni PJ Family Mukbang. Ano yan? Pa-face reveal nyo yan. Gwapo yan. Tsaka magaling kumanta yan. Yes. Boses niya si ano, si Christian Bautista. At kamukha niya si Piolo Pascual. oh. Kaya lang mahigpit pa dito. Donry Gonzales, hello! Ay, kabog ang kagandahan. Sino? Ay, Diyos ko, dai, Richard. Mas maganda yung driver ko, oh. Hindi ko alam kung saan ako dadali ng driver ko. Driver lang po ko. Sana all. Sana all, sabi ni Lily. Ano yon? Sana all. Ay, sana all sexy. Ay, Sino yan? Lily Bernarte. I Sana miss you, all. Kamani. Kamani daw. Sana all may mani. Akakaingit naman yan. May mani. May mani. Sana all. Love you too. Love you too daw. Love you three. Yes. God bless. God bless sa inyo mga katropa. Katropa, sakit-sakit nun. Crush mo tapos tatawagan ka katropa. Ang sakit nun. Sakit mo. Hindi ko kaya yun, katropa. Parang yung isang crush ko, tinawag niya akong kapatid. Ayun, tignan nyo guys, ang daming boys. Ayan guys, so, nakikita nyo. Hello guys. Ayan, daming boys. Hi. Daming boys. Dala kami noodles. Sino yan? Don Rick. Jokbin! Hi Lord! Jokbin! Shout out! Dala ka anong minudo? Sige. O ita, Don Rick, sige ka no. Patikmana ka nung kaya. Ate Albi, minudo. Guys, nakita nyo yung mga lalaki na yon? Latchoin, hindi pa duman sa akin yan. Charot! Landi-landi. Yan guys, so ay! Mega tight. Mega tight. Kumusta si Adonis? Yan ba to? Si Fernine. Ferdinand Constantino? Yeah. Fernine yung ano, at Adonis yung tawag Malikot nila. mo, ma-review na rin Manner Baker. Ito sinasarado. Kaya mo nasasara kasi. Yan. Oto, malakuanda ka rin. Yan. Okay naman siya. Lily Bernarte, BBM. Yes, ano po yun? Ah, okay. Hindi si ano. Si Adonis daw. Iniwan ko muna kay lola ko, kay nanay, mama ko. Pak na pak ang makeup. Sabi ni Jokbin. Wala nga akong makeup. Puyat nga ako, Jokbin, kasi nakagat ako ng lamok kagabi. Ngayon, nag-live si ano, Ate Albi. Gusto ko matulog dito sa sakyan. Kasi natutulog yan pag nasa biyahe. Tinutulugan niya PJ, ako. ano yun? PJ, sino yun? PJ. PJ, wala. Ah, PJ. Ganda ang BBM namin. Hi po! Hello Wow po. naman. Buisitak sa mga lamok na yon. Hindi ko napatay kagabi. Hindi ko napatay. Pangit ko guys. Diyos ko day. Agad na agad si Lola. Hello si Salvi and BBM. Happy Calderon. Hello po, Sisi. Hello, Sisi Abby. I love you po. I love you too. Yan. I love you three. Kumusta po, Sisi? Haggard daw. Yes! PG, wala. Haggard ako kasi nakagat ako ng lamok kagabi. Tinatamad ako mag-makeup. Naligo lang ako. Ganyan lang. Naligo lang. Naku, nakatsura na pala nga akit dyan. Nakapikikudo. Naligo lang ako. Kalago naman yung
May mga baby. Yes, malaguy. Ay, may lakoy ko kuko. Sino ka? Ay, Diyos ko, may lakoy yan. Ano niya kaya? Mata na ako. Awa malaguyay ni Don Rick. Ay, ikaw na rin. Anong klaseng lamok? Kumagat. Lamok malaking ulo. Malaking ulo yung lamok. Diyos ko dahil. Hindi ako nakatulog. Sinipsip lahat ng dugo ko. Sinipsip! Sinipsip. Harsaga mukbang! Hello, sis! Gala tayo, sis. Akala mo ikaw lang ang... Saan punta ninyo? Magjowa? Magjowa daw? Sino yan? Sino kami? Sino mo kang lalaki? Lily Bernate, sino mo kang lalaki? Magjowa. Magjowa daw. Nag-break na nga kami eh. Hindi kami magjowa. Nagbalikan lang. Ay, nakakadiri. Tawa siya, hi Nancy Susan, ate, hello po, love you. Hello po. Hello, Sisi Nancy. Haringon nyo, may masyadong lalapitan ng... di wow! Haringon nyo Bakit? kaya ano masyado lalapitan ng cellphone kaya nga bukwayak mulke. Di wow! Love you sis and Alvi. Sabi ni Nancy Susan. I love you too, Sisi Nancy. Hello mga sis! Hello Liz Lafang channel! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, yes! Ang ingay ko, no? Hello the foodie, ingat kayo! Sabi ni Nicole Hernandez ba yun? Hi, Nicole Hernandez Vlog. Yes! Thank you so much! Ating kasabihan kaya ka. PJ, wala. Anong kasabihan? Kasabihan tayo. Leia Payawan. Hello po, Miss Sisi Leia Payawan. Hello po. BM mag-drive. BM naman mag-drive. Hindi ako marunong mag-drive. Siya marunong mag-drive. Baka saan ka pa pumunta, ma'am. Diyos ko. Haring mo nyo Lay mo na. Papagdalan mo kong ulam. Nambore mong ulam. Nyo. Haring nyo. Na anong bure mong ulam dala na madam. Hi, 27,000 viewers. Maraming salamat. Ganda ni BBM. Diyos ko, ganda daw. Saan banda? Wala nga ka makeup po. Naiinista ko sa lamok na yon. Hello. Sabi niya. Hello po. Janet. Sino yun? Janet. Ay, bilis na. Ang bilis ka din mag-drive ni ano. Hello po, malago ka. Sabi ni Janet. Himson? Ay, Himson. Hello po. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel namin, mga guys. Ayan. Lahat po niyan, mga ano. Cook Like Crazy. Ayan. Lace Lapang. Arsaga Mukbang. Joke Bean. Ayan. PJ Family Mukbang. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Nancy Susan, shoutout po, sabi ni Nicole Hernandez. Fernandez Vlogs. Yan, nasaan na tayo? Puntang ano. Yan guys, nasa Eskinita na kami. Eskinita. Hindi ko alam kung saan yan. Katikot na yung kayo mo. Hello po, Gerald. Nancy Susan, hello. Nandiyan pa si Nancy Susan. Ano yung pata? Maliliw lang yung kayo. Malikot siya sa akin. Magkwento na. Yan guys. Ano pang gusto niyong kwento natin? Shoutout po. At yun na kayo bulahon. Alapat and bids. Shoutout sa 28,000 viewers. Maraming salamat. Nakisama kayo sa amin sa aming Biyahe. biyahe.
Sana wag kayo magsawa sa bibig ko, guys. Hello mga sis! Ayan. Social. Yes! Mga sis! Social distancing! Kasi? Hindi sa ating minsan. No ka rin kayo pumunta? Sabi ni Yolanda Cruz? sa Bulaon po. Bulaon po. Yan, nandito na tayo sa ano. Saan to? Ano to? Sorry kasi. Saglit lang. Lilipat tayo. Oo, lilipat tayo. Kasi itong kabila na to, hindi namin alam kung saan to. Saan kaya yung kuko ko? Saan kaya lumipat? Nawala yung kuko ko. Ayusin ko na lang yung book namin yan. Pangit. Oo, nawala yung kuko ko. Diyos ko, dahil natanggal. Mga ses, natanggal. Ayan guys, oh. Ang daming nagbabibe dito, guys. Ayan, oh, guys. Ang dami pala ang boys dito. Dapudibi, kanta ka muna. Sino ako? Oo, kanta ka daw, sabi ni Cook Like Crazy. Yeah. Ano daw gusto nyo kanta mga guys? Anong gusto nyo kanta ni Ate Albi? Nagdadrive ako kakanta. Oo, habang nagdadrive ka. Ano? Mimingat kayo po. Sabi ni Maraming po salamat, Cook Like Crazy pasalubong. Sinabi ni Mimi. Na Yolanda Cruz. Thank you po. Yolanda, patingin. Pa-shoutout ketang karapatan ng kiray. Pati karapatan ng kiray. Diyos ko. May kagarapatay kiray. PJ Family Mukbang, maraming salamat. Nag-stay ka sa amin, mga sis. Ang ingay-ingay na. Tapo DB yan na, kakanta na. Sabi ni Cook Like Crazy. Daw yung kanta. Ikaw kanta ka. Cook Like Crazy, kanta ka daw. Magbaba kami ng link. Magbaba ng link. Ayan ka daw, Cook Like Crazy. Laki na mukha ko, no, guys. Hi, sis Liz Lapang. Meron siyang premiere mamaya. Mamaya ba, Liz Lapang? Ate daw. Hi, 30,000 viewers in the house. Thank you so much. Ano yan? 30,000 tayo sa tapos 15 lang yung nag-thumbs up. Ano ba yan? Thumbs up naman dyan. Di ako nagsuklay kasi nga naiinis ako sa mga lamok kagabi. Kinagat-kagat ako. Kinagat-kagat ako ng mga lamok. May mukbang ba kayo, Mamita? Bukas po, ma'am. Sino yan? Si Mamita? Hindi. Si Christina. Bukas po. Nagtamsak na. Sabi ni Joke Bean. Yan, cute yan si Joke Bean. Cute yan. Lahat naman ng mga mukbangers na lalaki, cute. Para sa akin. Crush mo naman lahat eh. Crush ko naman lahat. Wala tayong titira, syempre.
Parang pagkain lang yan. Bawal tayo magtira. Kailangan ubusin natin yan. Jessie Pastrana, hello po ma'am. Ate, love you po. Ito yung bundok arayat guys, oh. Ayan. Bundok arayat. Bundok arayat. Joke Bin, mamaya may premiere ako. Anong oras, Lods? Para naman makadalaw kami. Lagi akong silent viewers mo. Kasi kapag nagpi-premiere ka, minsan naliligo. Ay! Naliligo daw. First time maligo. First time. Lace Lafang, hello po sis. Sabi ni Jessie Pastrana. Hello, Sisi. 6:30 PM, Lods. Okay, pupunta kami dyan. Kayo ba? Sabihan mo. Ayan guys, meron po siyang premiere si Joke Bin, 6:30 PM. Pinas time. Yan guys, puntahan po natin siya. Masarap siyang kumain at masarap din siyang panoorin. Kala mo masarap ka, no? Joke Bin. Yan guys. Malapit. Uy, salamat mga lods ha. Salamat BBM. Walang ano man yun, joke din. Basta ikaw. Sa ano kasi yon, taong ano sila, 'di ba? Ano? Yung may ano, 'di ba nag-challenge sila. Isang kalderong kanin tsaka ano. Nag-ano din yun pancake. Oh, ano pancake ka rin? Ay, oo nga, nag-pancake din siya. Bernadette. Kanta ko? Anong gusto mong kanta? Isasara ang bulaklak. Sana all may bulaklak. Sana all. Puro na lang ako sana all. Kanina nandyan yung crush ko. Si Katropa. Ang sakit-sakit mo, no? Yung crush mo tapos tatawagan kang Katropa lang. Haring mo nyo. Bahal magkanta. Ay, kanta kang My Way. My Way? At yun na kami kay Highway. Malapit na kami. Malapit na kami. Huwag na tayong kumanta, baka ulan pa na malakas. Oo, pero di kinaya ang pancake. Haha. Ay, di kinaya. Oo, hindi niya natapos. Kami kaya, kakayanin pa kaya namin. Di ba, maano yun, mabigat sa tiyan. Makakabulunan. Kailangan marami kang ano doon. Tubig. Tingnan yung kilay ko guys, oh, lagas na lagas. Tinatamad kasi ako mag-ayos. Bakit nga ba mahal kita? Sino? Sabi ni ano? Sabi ni Atin Det. Bakit tamita? Bakit nga ba mahal kita? Wala pa naman akong inahal. Ganda ni BBL. Hampas lupang burgis. Hello po ma'am. Ano ba? Maganda daw ako. Pangit-pangit ko nga. Oh, wala nga akong makeup. Wala ako suklay-suklay. Oh, tingnan niyo naman. Pangit-pangit ko. Matutulog sana ako sa sasakya kaso lang nag-live si Ate Albi. Nainis ako sa 5 lamok na yon. Kinagat ako. Kasi pag nagbabiyahe yan, natutulog. Oo. Kinagat-kagat pa ako na ano. Kaya pinag-live ko siya, sabi ko mag-live. Nakakainis yung lamok na yon. Pinuyat niya ako. Alam nyo, kung saan ako kinagat. Kung saan pa nakatago yung singit-singitan pa. Singit-singitan ko, doon pa ako kinagat. Ay guys, gwapo to guys, oh. Guys, mga sis, ayun. Bilisan mo, taga-abulin natin. Liliko. Ay, liliko siya. Sayang guys. Wala, sayang. Gwapo pa naman. Sana nakita nyo mga sis. Yan, nasa pure gold na tayo. Yan. Alam ko mga tao dito, pantay-pantay lang yung ano nila eh. Yung itsura. Grabe ka. Hindi naman. Gwapo sila tsaka maganda. Oh, pantay-pantay.
Walang lamangan daw dito sa ano, Bulaon. Resettlement to eh. Para sa o, di ba? Wala daw ano dito. Walang lamangan. Maganda slat-slat. Gwapo. Okay lang yan sis, BBM, tunay na ganda. Ay, salamat. Ay, Diyos ko, ang daming gwapo, guys. Guys, ang daming gwapo. Ay, nakakabaliw. Ang daming gwapo dito, guys. Sabi ko na sa inyo, pantay-pantay lang ang itsura. Buhay, PJ! Hi! JP? Ay, JP? Buhay, JP. Ay, buhay. Guys, ang gwapo. Daming gwapo dito sa Bulaon. Sabi ko na sa inyo, pantay-pantay yung itsura. Nakakainis. Nakita nyo ba yon? Sandali, maghahanap pa tayo ng gwapo, guys. Mata ko na naman, guys. Yung mata ko, guys, ayun, oh. Ay, hindi nyo nakita, guys. Talikot mo, value na rin manag yan. Pasensya na kayo kung nahilo kayo, guys. Ang dami kasing gwapo. Gusto kong pakita sa inyo. Kaso lang, yung mata ko, guys, nahilo na din sa daming gwapo. Ba yun dito? Tignan nyo, ano lang yung magaganda dito, bilang lang. Pero mas marami yung ano, gwapo, guys. Kailangan dito tayo tumira. Tumitingin nga sa sasakyan. Ay, guys, ayun, gwapo, dalawa, binata, sayang. Batang-bata. Batang-bata, guys. Sayang, natin. Nandito na kami. Oh my God. Sayang naman, guys. Ito din, oh. Yan, oh. Matanda na mo rin. Yan, oh. Gwapo, guys. Naka-face mask. Bata pa? Diba, guys? Ang gwapo-gwapo. Sana all. Pwede ka takiyang birthday. Oh my God. Nandito na kami dapat. Bawal. Nang bawal. Dapat uminto daw tayo. Sabi ni Ampas Lupang Burgess. Bakit naman Ampas Lupang Burgess yung pangalan mo, ma'am? Hello, Sisi. Ang ganda-ganda nyo po. Hello, Sisi. Hampas Lupang Burgis. Yes. Ayan, dito na. Andito na kami sa bahay nila. Ang tahimik, guys. Parang walang okasyon. Parang hindi sila naganda. Alam nila darating kami, guys. Kaya siguro hindi sila naganda. Ayan, dito na tayo. Ayan. Patayin mo. Oh, guys, mamaya naman babalik kami, guys. Kakain muna Dito kami. muna ako. Dito na po kami. Babalik kami mamaya, guys. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. Mamaya pag-uwi namin. Bye-bye. Love, love, love. Paano yan? Bye-bye po. Bye-bye. Paano yan? Ito ang face mask. Anong muna? Back muna. Paano back yan? Hindi ko alam back.